pag-usapan po natin kung paano nyo po mapapahaba ang buhay ng mga e-bike battery nyo. <coughs> ito po, no, 36 volts pa lang to pero napakabigat na. Umaga, ito po yung isa sa mga downside ng lead acid battery. Masyado po siyang mabigat. So, gustuhin nyo mang mag-upgrade ng mga capacity ng, ano nyo, no, ng battery ng e-bike nyo. Hindi madali. Bukod sa mabigat na, minsan mas lalaki pa yung battery habang tumataas po yung capacity niya. For comparison sake po, no, ito 36 volts din pero 12 amps. Tapos uh, lithium ion po siya. Kaya kita nyo naman, di ba? Napakagaang tsaka yung form factor niya. Talagang maliit lang. Ganito po 'yan lithium ion, maliliit na battery, no. Uh, pinagsama-sama lang para makabuo ng bultahe na gusto nyo So ayun po, no. Pag-usapan po natin yung mga dahilan kung bakit po madaling nasisira yung mga e-bike battery nyo. Kumbaga, pwede naman pong iwasan nang sa ganun po hindi po masayang yung pera natin. Baka mamaya po kakabili kakabili niyo lang no ng mga battery niyo isang taon o kaya matagal na yung dalawang taon magugulat kayo. Sira na agad yung battery niyo wala nang pakinabang eh kumbaga mahal pa naman ang bili niyo. Una na po yung pamamaga ng inyong mga battery. Siguro pamilyar na po kayo dyan. Baka naranasan nyo na po kung hindi man, napaka-taman-tama, di ba? Kung bagay, hindi pa nangyayari sa inyo na panood nyo na to o mapanood nyo na to. So, may iwasan nyo po. Ang una pong dahilan, lalo na sa mga e-bike, no? Kung ba't namamaga po yung mga battery nyo, is yung pagtapos nyo pong gamitin ang mga e-bike nyo, itina-charge nyo agad. Bakit po? Masama yun, di ba? Kasi po, ganito yung nangyayari. Pag ginamit nyo po yung mga e-bike nyo, bali yung electrolyte sa loob o yung mga acid nya, yung parang tubig, umiinit po yan. Ngayon, di, pinatay niyo yung makina, tapos na kayong gumamit. Ang ginawa niyo naman, diretso niyo isasaksak sa kuryente para i-charge. Ang nangyayari po, syempre, habang i-charge yung battery niyo, syempre, po, mapasok yung kuryente dyan, umiinit po lalo yung ano, electrolyte sa loob. Ang mangyayari po, kukulo siya. Syempre, pag kumulo po siya, parang mga takore o pressure cooker, pag kumukulo po sila, naglalabas po sila ng gas. Ang problema po rito sa mga battery natin, wala pong tatakasan yung gas na inilalabas niya. So, ang nangyayari po, dahil sa taas ng pressure sa loob, yun po ang nangyayari. Namamagay yung mga battery natin at naiipon yung pressure sa loob. May pagkakataon rin po na kung saan ang nangyayari pong resulta, kumbaga yung mga cell plate sa loob, ano po nag expand po. Kasi po, pag mas mainit yung battery, mas mataas po yung expansion rate ng cell plate sa loob ng mga battery sumunod naman pong dahilan kung bakit namamagay ang mga battery nyo is yung pinapabayaan nyo po siyang nakacharge ng masyadong matagal. Baka po pinapaabot nyo ng 24 hours. O kaya hinahayaan nyo lang nasa charger kahit aalis kayo ng bahay para po pagbalik nyo, syempre full charge siya, gagamitin nyo na lang. hindi po advisable yun, hindi po maganda yun. No? Mas yung charger po natin, hindi natin sigurado kung ganun ka smart, di ba, na full charge na dapat hindi na siya magcha-charge eh iwasan po natin na iwanan yung mga ano natin, mga e-bike natin nang naka-charge nang masyadong matagal. Kasi po ganun din ang mangyayari. Kukulo rin siya tapos pag kumulo siya, ganun ganun ganoon ganun po yung mangyayari, no? Wag pa ulit-ulit nating ginawa 'yon. Kaya una maliit lang. Siyempre, nakasanayan natin gawin. Palaki siya ng palaki. At may mga instances po na pumuputok sila. Hindi ko po kayo tinatakot, pero pinapaalalahanan ko lang po kayo na ayun nga po no, pag medyo deform na yung battery niya, huwag niyo na pong gamitin. Buti po sana kung bubuka lang yung ano niya, no, yung gilid niya, tapos tatagas lang yung ano, usok o yung liquid, di ba? Eh kung pumutok po, magkakaroon pa kayo ng malaking problema, di ba? Ayun po yung iwasan niyo, huwag niyo nang gamitin kung sakaling yung battery niyo namamagana. Ah, ganito rin po, no, dahil po sa pag-overcharge nyo, ah, ang nangyayari po, Siyempre sobrang init. Pag kumulo po siya, alam niyo naman po yung tubig, pag kumukulo, yung gas, yung tubig nagiging gas, tapos syempre na nababawa, nababawasan po yung tubig sa loob nito. So, pag bumaba po yung tubig niya, tapos may expose po yung mga metal plates niya, yung mga connector niya. So, ang nangyayari sa sobrang init, tapos walang tubig yung mga metal plates na yon madali po siyang na ano, na, o madali siyang kinakalawang at nagbe-breakdown po siya at nasisira. Kasi po, para sa mga hindi nakakaalam, ito pong 12 volts na to, ah, hindi lang po to isang cell sa loob. Kumaga parang ganito po siya sa loob. May anim po siyang cell, nakakonekta lang po yan sa bawat isa para makabuo ng 12 volts. Halimbawa pong nakasanayan nyo na na laging iniiwan nyo sa charger yung ano nyo, yun, no? yung mga e-bike nyo. Ang mangyayari po, yung mga koneksyon niya, pag na-expose na po at na medyo bumaba yung tubig ng e-bike nyo, syempre sa sobrang init po, kumbaga mas mabilis pong nabubulok yung ano, yung mga connection niya. Kaya minsan po no, kahit full charge sya, pag check nyo 11 volts lang, o kaya 10 volts, kasi po ang nangyari, putol na pala yung connection ng isang cell, so lima na lang yung magkakarugtong. Isa po yung sa nagiging ano, epekto ng pag-overcharge ng mga battery. Kaya po, hindi po talaga maganda yon. Malaki po yung ihahaba ng buhay ng mga battery nyo kung may iwasan nyo po yung simpleng bagay na yan. Huwag nyo i-charge yung mga battery nyo pag tapos yung gamitin agad-agad. Diba? Pahingay nyo 30 minutes, isang oras, walang problema. Uh, tsaka nyo i-charge. Ngayon, na uh, pag nakita nyo naman na full charge, tanggalin nyo na po. At yun po, no, dahil sa pag-usapan natin yung full charge, pag-usapan po natin yung pangalawang problema ng battery. Yung tinatawag na sulfation yung sulfation po madali niyang ano madaling malaman kung sulfated na yung battery niyo kasi po pag inalog niyo siya maririnig niyo na tumutunog talaga siya na parang konti lang yung tubig tapos parang may ano may asin sa loob talagang gaganon do siya maririnig niyo ibig sabihin sulfated na yung battery niyo dahil po dahilan noon kasi po sobra kayo sa gamit sa mga e-bike niyo hindi <laughs> po ako nagbibiro no uh, ah, sobra sa gamit in a sense na halimbawa po ginamit nyo ngayon yung e-bike nyo no kumbaga 50% ginamit nyo tapos ah, umuwi kayo sinaksak nyo uli konti inantay nyo mag 80% tapos ginamit nyo uli tapos i-charge nyo uli inantay nyo lang mag 90% gamitin nyo kumbaga hindi nyo siya hinahayaang mag full charge sinasanay nyo po na pinata-up-up nyo lang yung charge nya ang nangyayari po kasi habang ginagamit nyo yung mga battery nyo kumbaga natural po sa kanya yung liquid niya po no? o yung electrolyte nya nagiging crystal po yan nagtatransform siya sa crystal tapos dumidikit siya sa metal plate sa loob pero natatanggal po yung mga crystal na yon o natutunaw uli siya once na i po yung battery niyo at na full charge siya kung sa po siyang bumabalik sa liquid ngayon dahil nga po sa hindi niyo siya ipinupull charge kumbaga yung crystal po naiipon ang naiipon once na hindi po nag full charge yung battery hindi po matutunaw yung crystal ngayon dahil paulit-ulit po siyang ginagamit kahit hindi siya full charge at hindi nyo talaga siya hinayaang ang ma-full charge dumadami, tumitigas hanggang nagiging stable po yung mga crystal na yon at ngayon yung crystal po na yon dahil sa sobrang tigas niya na at dami hindi na po siya kayang tunawin ng isang natural na pag charge lang ang unang magiging kapansin-pansin po pag sulfated na yung mga battery nyo uh, sinubukan nyo siyang i-full charge tapos napakatagal na oras na bago siya ma-full charge tapos po pag ginamit nyo naman ang bilis niya na malugat. Kasi po, uh, ah, kumbaga nakakabawas po ng capacity ng battery yung sulfation. At pwede rin po maging dahilan nyo ng tuluyan na pagkamatay ng battery nyo. At ibig sabihin po nun, gastos na naman. ba diba? So, yun po, no? wala na kayong paglagyan. Bawal ang undercharge, bawal ang overcharge. So, kailangan po talaga ah, i-maintain nyo yung tamang pag-aalaga sa battery nyo. Nang sa ganun po, e eh, tumagal po at hindi masayang yung mga pera nyo ganito po no, nung wala pa akong alam sa battery, uh, may e-bike nga ako. Gusto ko pong dagdagan yung capacity ng battery. So, tinanong ko yung technician kung okay lang ba na magdagdag ako ng isang battery. Kasi naisip ko kung dadagdagan ko ng isang 12 amps na battery, hahati-hatiin sa apat na battery. So, parang madadagdagan ng 33 amps, no? Sabi nung, ano, sabi nung technician, Oh, dre, pwede. Sabi niya gano'n. So, yun ang ginawa ko. Bumili akong isang pirasong battery. Tapos, na namin yung isang battery na yon dun lang sa isang battery. So, basically, yung tatlong battery, taga ano lang, 12 amps. Tapos, yung isang battery ko, 24 amps. Great po ang nangyayari, no? Dahil po mababa yung amperes nung tatlo, pag 12 amps lang sila, nauuna silang malobat. At pag malobat na po yung battery nyo, mas konti na po yung energy na inilalabas niya o isinusupply niya ang nangyayari po dahil yung isang battery ko 24 amps dahil po dalawang battery siya di ba siya yung nagsusupply ng mas maraming kuryente so ibig sabihin dahil mas naging doble yung trabaho niya mas madali po siyang nasira nauna pa po na masira yung dalawang battery kesa dun sa tatlong luma hopefully wala na pong lokolokong technician ng mag advice na kumbaga magdagdag ng capacity sa pamamagitan ng pagdadagdag ng isang battery lang di ba? Baga, hindi po advisable yon at isang bagay pa po no sabihin po natin may ganitong senaryo uh, isang taon na yung battery nyo tapos po nasira po yung isa sa mga battery nyo at inadvisean po kayo ng technician na palitan nyo na lang po yung isang battery nyo kasi pwede pa naman gamitin yung tatlo eh so Kumbaga, ang nangyayari po ganito, no? habang tumatagal po yung mga battery natin, usa pong nababawasan yung capacity niya. Ayun po talaga, no? habang tumatagal yan, syempre, nagde-degrade po yung battery niyan. So, after a year, hindi na po natin alam kung ilan na lang po yung capacity na titira sa mga battery natin. Depende po yung kung paano natin ginagamit yung mga battery. So, the moment po, inalitan natin yung isang pirasong nasirang battery, ang mangyayari po, yung bagong battery natin, mabilis din pong ano yon magde-degrade. Kung baga, tatlong luma, isang bago ang mangyayari. hahatakin po ng tatlong luma yung isang bago. Dahil nga, kung baga, unang, mauunang malobat yung tatlo eh, kaysa rito sa isang bago. Lobat na siya, itong isa marami paso, mas mag-overwork po yung isang battery nyo ang tendency, mas madali po siya magde-degrade. So, kung kaya nyo rin lang po, no, halimbawa pong may extra budget, mas maganda po na kung magpapalit kayo ng battery, dalawa na lang po ang bilhin nyo. Huwag lang isa. Nang sa ganun po, kahit papano, magtulungan po yung dalawang battery. kung mangyayari, dalawang luma, dalawang bago, kahit papano po, hindi may stress out yung isang battery lang. Kasi pag nangyari po yun, mabilis lang pong masisira yung isang battery. Unlike na kahit papano, kung dalawa po sila, magtutulungan po sila at hindi po ganung kabilis yung magiging ano, pag-degrade ng mga battery nyo yun lang po yung mga advice ko kumbaga no? kung baga, opinion ko lang yun na kung sakali baka sakali ba diba, na makatulong nasa inyo po yung kung susundan nyo no? sa akin lang advice ko lang po kasi naranasan ko na po yung ganun eh at talaga namang nakakainis kasi nga sayang yung perang nagagastos ba diba? binigyan ko lang kayo ng ano kung baga, pagpipilian tsaka kung pagpipilian din lang po ba diba, ah uh, eto pong lithium ayon napakaganda pong ano uh, alternative para sa mga lead acid sa una may kamahalan, oo. Pero in the long run po, mas ano po siya, mas mura, mas makakatipid kayo. Kasi mas ano po, uh, mas marami po yung life cycle niya. Kumbaga, sabihin natin yung lead acid, sabihin natin mga 300 o kasi may life cycle po 'yan eh. Pause ko na lang po kung ilan no. Halos doble po ang life cycle nito kumpara doon sa ano, sa lead acid battery. At pwede rin po no kung marami kayong oras sa uh, inyong mga kamay, sa inyong mga palad at may may pagkukunan po kayo ng ano, ng battery ng laptop. Ito po no battery lang po ng laptop to. Uh, yung mga lumang battery ng laptop. Medyo matakaw sa oras, pero kung may oras nga po kayo, pwede niyo 'yung gawin to. Uh, baklasin niyo 'yung battery ng mga laptop, ipunin niyo po 'yung mga ganito. 'Yun lang kailangan niyo lang talagang i-testing. At siyempre, kailangan niyo ring gumastos para sa mga ilang kagamitan na makakatulong sa inyo para makabuo ng magandang battery. Kasi po nung nasa Pilipinas ako, ganun po yung ginawa ko, no? Bumili na mili po ako ng mga ano, battery ng laptop hanggang makabuo po ako ng ano, ng battery ng e-bike ko mula dito sa mga scrap na battery na to. Matakaw sa oras, yun lang po talaga yung downside niya. Tsaka tatrabahuhin nyo talaga kasi mahirap po magbaklas ng ano eh, battery ng mga laptop. Pero pag nakabuo kayo, okay na okay, di ba? Nakatipid kayo, yun nga lang talagang sa oras hindi kayo makakatipid talagang gugugol kayo ng mahabang panahon so ayun po no uh, ayun. sana po makatulong sa inyo at kung may katanungan po kayo tungkol sa mga e-bike battery nyo sisikapin ko pong sagutin no basta iiwan nyo lang po yung mga katanungan nyo sa comments dyan sa baba at nang sa ganun po eh masubukan ko po na masagot at kung nakatulong po sa inyo itong video na to, sana po i-thumbs up nyo at least kahit pa pano maging maganda yung dating niya kay YouTube at may recommend pa sa mga ibang tao na nangangailangan ng tulong tungkol sa mga e-bike battery nila. Yun lang po no. Mag-ingat kayo palagi at maraming salamat.